Ginoo, makapilawa, makasalatan ako ng pulisip na tao. Nakong naman sa iyo. Makapito ba? Si Jesus dito ba? Dili kayo makapitura? Hindi kapituran. Kapito. So, ang numero, kaya sa Biblia, kasalanan, nagkabulugan kayo, wala'y pinagtungan na kaluhod at paayos sa inyo. Ining Panghilyo, ang numero, at pasagot ng Diyos. Ang hiloy pasayutan ng gugmao, walay sa kapusan ang iyang kaluluwa. Gadihan, dapat ang iyang gugmao, kaluhin ka ng tanan. Ang mga kasasama, tumabihin, ang daging kaya pakan siyang kaluluwa. Kasay. Ano na siya nagpapot ko lang? Ito pila ng mga kamuna, ano may kinatuban ng iyang kaluluwa. Yung pasayot. Una, kung sa buwan ng tao, magpabiling iya sa kagulangan. Tungkol kaya ang natural na epekto sa ating pagkatuhan, pagpapakasala, mamuman ang kagulangan. Ipalagay. Hindi sa magpabiling gusto na magpabiling ang tao ng mga estado. Ano lang yan gusto, mawaksa ng tao diya sa iyang kagulan o kumakasakitan bunga sa iyang pagka-masalayan. Maluwasan, di alamdahan. Galing ang tao, magmamakambo, taas, dagan kaya yung mga sayo. Una na sila bangungan, bunso. Unang bulan tayo ekspresyon, ulahin ang pagpasok. Ulahin na ang makanan. Kapilang ko makasaksi na habitaw ulay hayat. Hayat, may lubo. Niya ang nakabiling pabulbul sa kapilang umaal. Halos na lang daw ikamatay ko niya ang tanang nakitabo. Kung ba niya ito namatay, niya mga sinangalan. Kung tigo na lang sa mga ingon, kung nakahibalo ka lang ito, anong wala pang pera ako, budol ka rin mo o mga nito sa iyo. Nakahibalo ka lang ito, nanilinig kayo na ikaw mapana nga nang wala ko ito kasi dagan ito ako makasinabi ito ng sitwasyon. Ulangin na ang pagpasok. Hindi po ang ito nila. Hindi mo ako mga ako'y expression ako. Sinako'y nalakuha, tumako. Lumabang. Naligsak siya. Hindi mo ako expression. Anong doon? Sa magandang ngayon, ikaw ang Panginoon duman. Ayaw ko na kumata. Pag di mo pinapang dili mo. Sa tapusan, magutin. Ayaw na kita na malayo na mapasok ko. Pero kita ko. At Ginoo, ilit pabor sa pag-antos. Gili siya ang pabor, tao kanila yung pabor ng kanila. Tungkol kay ang natural na tungkol sa pinakabit kanina. Ito ang nagalipan, hindi pagpapagod. Kaluwasan kung hindi ka naglaban ang tungkol sa pinakabit.
Bisa kung sa katika sa kasingkasan sa tao. Bisa kung sa kakarbuso sa tao. Hindi sa mga gawat sa paubos siya sa pagalingon kung hindi niya madawat ang pasaylo o pagpapasaylo. Mabot sa panahon, gusto na kayo wala tawang pinakaisok ng pinagbukan. Yes, saya tinawag. Ilagay na ako ng gusto sa tayo o ang nataro na ipahakan sa Diyos. Ang bisan pa manini, natural na pinaiya sa Diyos, kalukoy ka pagkasabi. Kung nandun na tayo expression, kung importante tayo, alam ka natin. Nasa tao ang pagpapasalat, ang panaan sa Ginoo, ang kalukoy pagkasabi. Ang pagpapasalat, tawalo, pero ang kalukoy pagkasabi. Diyos mo, kung maglukoy ka. Ang Sodoma, ang Gomora, ilagyan ka ng sila. Ilagyan ka tig-a ang ilang kasing-kasing. Isa pinila na mga propeta, hindi padala sa Diyos ang mga kayundod kanilang kinanan sila magbako o magbangay ka sila kapag tig-a ang ilang kasing-kasing. Pagbisan ka maninig, ang sagot sa Ginoo kanila, dili paghukom. Magsilbi na paghukom kanila. Ang kaniyang sagot, Ginoo, magsilbi ng gihapon na panimundong alam kanila na dulang sila sa kasing-kasing sa Diyos kung sila magpako, kung sila magpuso. Ay so, ang natural na epekto sa lakang dili ang pagkagamanan sa iyong lawas, hindi ang pagkadali ng pagkakampo. Tanawa niyo kung dahil ka sa kanon o mga lawatan. Di ba ang naong nila sa batan ng pagpapakot na tayo naman. Tungkol kayo matagkakaw, nilagay na muna. Ayun po. Ang kasagot. Pagmahal. Pagpapakot. Ang dili ang pagpapakos. Hindi po ang Ginoo hindi ang magtawag. Pero like kita niya, ito ang pagkakataon. Pero like kita niya ng kuwan na pinanggalang niya tao. Tuwag kay sila hindi sa Diyos. Kundi sa Yahweh. Kundi sa Yahweh. Ang may sabon, hindi sa mundo alam na lang mundo ito ang mundo. Hindi wala may tao dito sa iyo. Wala may tao, hindi makasana. Ganit paborito din siya na teksto, hindi pag-review pa rin sa Mateo. Paborito din niya yung mga tao mo, yung tawang pagko sa ginawin. Hindi daw makinusan ka na. Isa ko sa kapakapos ka rin, kung sa kapakapamana. Ang tao, bawang sa pagkayo na siya makatulong sa Diyos, kaya magbubuhat kung makikusan. Hindi ang nahulugan sa makikusan ni Jesus sa Ginoo, yan ang mga nakapatang. Pagbisan mo sa karado, sa iyong buhay, ang Ginoo makakatulong na pagpapas niya. Kung buo niya, susunod na ang iyong kaluon. Siguro, sana na lang ang mukha ko. Pinikta ko na sa ako magaling mo, ang ilaw na tao ang imong kasing-kasing. Dili lang ang imong kaugaling mo. Lawas ko, kapag tanaw mo ang imong kasing-kasing. Kung dili yung kasing-kasing, kung naablan ng gamay, aron ining gamay, lalo na, makalusot ang Espiritu Santo. O kung gawin sa Espiritu Santo, maunong kumita. O kukubol sa imong kasing-kasing, na karoon ilang kainit. Kung mo ang pabong ng init.
Kini gamay na luma ngayong ihatag para makasunod ng Espiritu, mapili ang gamay na luna sa pagpaido o pagpaubos sa iyong Panginoon. Sa pagtanaw ng nakakadulay ng natulong kalimang, dili ang natang kasintaso, dili kita makaamgo na ang Ginoo ano yung nagkaluloy ng kalimang. Bisa kung sa pagkakaupan. Ano na isa kaluloy ng matapad na? E kung mga kapagkaluloy sa Ginoo, sama sa suduma, sa tulmura, lugar ka na kita mo. Lato sa kalano sa mga. Kapag ang Ginoo din Ginoo ano na siya nagkahit kung panahon para sa iyong pagbago kung sa iyong pag-inuso hindi ka rin tinatawag sa mga hindi pag-video sa iyong pagpakipusan sa utang sa mga nakautang ka ano yun ang papas ang nanan kung ikaw mag-focus o angkong sa iyong nakot sa tubangan halapan ang kasintasan sa Diyos kaysa iyong mga daotan ng pagkakataon. Halapan ang galuhod o sa iyong Diyos kaysa iyong pagkakataon. Ang magsulong tinintaan, kapag-tasin ka nito. Labi na kaya itong mga tao na nagbuyo sila ng nagbuyo ng biyano ng pagkakataon. Yan itong mga tao na sa mga pagkakataon, ulawan na namin yung kalima. Kung doon na magkalipay yung nilang sila, ikalipay sa kalunan. Dili kalipay sa Diyos. Dili Diyos ito kalipay. Kung tamadasa ito pagkakay kita, hindi mga pagkakipay. Yung minsan, kami noong ang Ginoo mapasaya. Kung dili kita sa pagkakon sa ating pagkakay. Labi na nabili kita magkakon sa aking isipan. Tungkol kita na tungkol sa dulo, sa daan, pagtutulog sa doon ako kayo ang ekspresyon ng mga Kristiyano hindi pa o lagi ang kanya. So, Ginoo luminaw sa akin ng ako. Masaya siya sa akin ng pag-ibig. Hindi na kapatid ang mga kasipas. Pagkawalan ng kaniya ako, ang kanya sa iyong kasi sa galong. Kapasaya. Kung sa Ginoo, mga kapatid mas balipay, matanaw na tuwag kita ano yung makikita. Without sa kanyang sa kanyang klase.